Bakit Sir Liam? Ano yung Sir Liam, Liam? pangalan nung panganay kong anak. Okay. Siya yung ano po, That time, yun pala yung anak namin. inspiration nyo. Kaya naging Liam Farm Liam Boy, Farm di ba? Boy. Ang life po sa province, di ba? Mga probinsyang, Meron kaming na-acquired na lot. Yun yung gagawin ko sanang mini farm namin. Kaya naging Liam Farm Boy. Opo. Saan sir yung lot na yan? Sa Barangay Katandungan noon, Mercedes Camarines Doon Norte. po kayo nagsushoot, di ba? Yun yung laging Most setting. of our vlogging doon namin ginagawa. Doon po ang setting ng mga contents ninyo. Opo. Eh nakakita ko sir, please sir, kasi nakita ko you do have cooking, mostly cooking sir, no? Yes, mostly cooking. Opo, mostly cooking. Ano sir yung pinaka-paborito nyong dish na niluto? Madami akong paborito eh. Tulad nung pinangat, tinumok or tinuktok. Yan, yung dinailan o yung balaw. Parang puro may gata yan, sir. Mostly lang luto namin. Kasi Bicolano, di ba? Mahilig tayo sa Gatain mga with sili. Yeah, with sili. Kinunot, sarap dinuguan. Dinuguan. So, yung mga may gata na dish, yun talaga yung specialty. gustong-gusto, specialty po ninyo. At of course, ang inyong taga-tikim, ang unang... Si mother ang unang taga-tikim. Masarap man yan sa hindi, siya ang unang makakalasa niya. So, meron kayo agad na mag-check, di ba? Nung Kung masarap o nilutong hindi. dish.